Hello everyone! Welcome to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng tilapia. Ang gagamitin lang natin guys is syempre yung tilapia, 2 kilo to. Ang ingredients niya, harina, paminta powder, tausi, 1/4 na kamatis, 2 pirasong sibuyas, bawang, luya, bell pepper, oyster sauce, patis, cooking oil. Hugasan lang nating mabuti ang tilapia guys. Lagyan lang natin ng asin guys. Maglagay ulit tayo ng mantika guys sa kawali. Ilagay lang natin yung luya. Next, bawang. Ipa-brown lang natin konti guys. Lagay na natin yung sibuyas. Pag luto na yung sibuyas,
ilagay lang natin yung bell pepper at saka kamatis. Oyster sauce. Mga 2 kutsara, guys. Paminta powder. Tausi. Hinugasan ko yung tausi, guys. Baka masubraan sa alat. Palabasin lang natin yung katas ng kamatis. Maglagay lang tayo ng konting tubig. Lagyan lang natin ng 2 kutsarang patis. Pag sa tingin ninyo na lata na yung kamatis, ilagay lang natin yung pampalapot. Nilagyan ko na siya, guys, ng tubig, yung harina. Ayan na, guys. Tikman lang natin. Napakasarap. Ayan na, guys. Luto na yung napakasarap na tilapia. Salamat sa panonood. God bless. Napakasarap nito, guys. Lalo na pag magkamay sa pagkain.